Ngayon pa lang ay nagpapakalat na tayo ng teams from BJMP, pero dagdag pa doon kung sino yung nagsisecure sa kanya mula sa PNP, SAF ay sasama dito. Habang hinahanda niyo po yung Makati City Jail, may mga areas po ba kayong hinahanda? Nababanggit yung Bikunan? Hindi, ang utos ng korte ay Makati City Jail. So, magmula sa Camp Crame, dumating ang sheriff sa Camp Crame kanina alas 4 ng hapon. Agad-agad ay inatasan ni Director General Alan Purisima, ang CIDG na pumunta dito. Nakabalik sila sa Camp Crame halos 6:30 or 7 o'clock. Nag-report sila. Magmula noon, tinawagan ako ni Director General Purisima. Nasa Malacanang ako, kaya nagtagpo kami rito para personal na tingnan, para kami rin mismo na makakapagsabi sa Pangulo na nakita namin at yung kanyang pagtiyak sa kaligtasan ay siyang matutugunan. Sir, may any fresh directive